Topic po natin tungkol sa high blood pressure at paano ibababa yung blood pressure kahit hindi umiinom ng gamot. Okay? Una-una, magbibigay muna tayo konting disclaimer. ah uh, Siyempre, pag yung blood pressure nyo sobra taas, let's say talagang severe, 180-100, eh, kailangan nyo na ng gamot. Kung talagang may komplikasyon na, may sakit na sa puso, heart failure, o merong komplikasyon na malamang kailangan nyo na ng gamot. Pero kung high blood nyo ay nag-uumpisa pa lang, mild lang, hindi naman ganun kataas. Palagay natin 140 over 90 o lampas lang konti, wala kang sintomas, pwede natin itry itong 14 home remedies at malay natin, baka makuha na dito sa 14 home remedies, ah, mabawasan yung gamot nyo at least o baka later on matanggal pa yung gamot. Depende po. Okay? Merong bagong datos ngayon. Actually, mga new data papakita ko sa inyo. Dati ang may high blood sa Pilipinas, 25%, isa sa apat. Pero ngayon, base sa bagong pag-aaral, umabot na ng 37%. Sumobra pa dami. Mas dumami pa yung high blood from 25% to 37%. At konti lang ang blood pressure na controlled. Kasi nga, wala rin namang makuhang libreng check-up, wala rin makuhang libreng maintenance na medicine, hindi lahat nakakakuha, kaya hindi makontrol ang blood pressure. So, pag hindi na rin makabili ng maintenance medicine, kahit mura itong mga maintenance natin, eh, try nyo itong 14 home remedies. Okay? Number 1 out of 14, kailangan maglakad-lakad kahit 30 minutes every day. Minimum yan. 30 minutes every day ang paglalakad, pwedeng bumaba ang blood pressure mo. Mas lalakas ang puso, mas maganda yung pumping, mas efficient, baga sa kotse, mas, mas pinapaandar mo yung kotse, mas gumagana yung kotse, mas hindi siya maggasto sa gasolina. Parang ganon. Kung mapapahaba mo pa yung exercise mo, lampas 30 minutes, kung kaya mo 45 minutes, mas mabilis ang lakad, eh mas maganda pa. Number two, yung alat talaga babawasan. Reduce sodium intake. Anong ibig sabihin ng reduce sodium intake? Di ba lagi ko sinasabi, sinasabi sa inyo, bawasan yung patis, toyo, yung mga fast foods, mga french fries, maalat lahat yan eh. Kahit yung mga fried chicken na maraming breadings, maalat yan. Meron po kasi yung issue sa sodium. Ito yung issue dyan. O, lalaliman natin. Meron tinatawag na salt sensitivity. Okay? May mga lahi, may mga tao na sa dugo nila, sensitive sila sa salt. May pag-aaral nga eh pag sensitive ka sa salt, you know, mga 50%. Eh. 50% na may high blood. Alam ko sa Pilipino, maraming sensitive sa salt. Ibig sabihin, pag maraming alat kinakain, nahahigh blood sila. Pero may ibang tao, kahit kumain na maraming maalat, baliwala. So, hindi natin alam kung saan kayo papatak dito. Pero may tao, pag sensitive ka sa salt, genetic to, pag binawasan mo yung salt mo, bababa yung blood pressure mo dramatically. Okay? Kaya iwas sa pagkain sa labas, sobra kasi alat. Tapos, imbis na, minsan mahilig tayo sa toyo, patis, like sa, sa mga sinigang o nilaga, pag sa nilagang baka o baboy lagay nyo na lang suka o lagay nyo kalamansi, Misa kalamansi nilalagay ko. Kalamansi, lemon, suka o mga herbs o hot sauce na lang. Yung iba na lang herbs gamitin mo para hindi alat. Okay? Yung mahilig sa vegchin, bawasan na rin natin vegchin kasi vegchin sodium din siya, eh. monosodium glutamate. Eh. 'Di ba? MSG din siya. So posible din siya maka-contribute sa high blood. So, reduce sodium intake sa restaurant food and processed food. Subukan nyo, bababa blood pressure nyo. Dalawa na yan. Pangatlo sa alak. Okay? May konting pag-aaral na yung konting alak, baka daw may tulong sa puso. Pero, pag nasobrahan mo naman yung alak, marami ng negative effects. Eh. Okay? Actually, sa mga pag-aaral, kahit konting alak pwede makataas ng blood pressure. Tsaka yung alcohol, maraming calories din yun. Ay, no? isang beer, isang beer, maraming calories. Para kumain ka na ng 3-4 uh, cups of rice. Eh. So, pag maraming uh, beer, maraming wine, tataba din. Mas overweight, mas high blood. Pag kayo overweight ng 20 pounds, lampas kayo 20 pounds sa tamang timbang mo, ang blood pressure tataas ng mga 10 up to 20 points. O oh, mamaya, tip natin, lose weight. So, drink less alcohol. Kung pwede, tigil na lang. Number four, ito hindi nyo alam. Pampababa ng blood pressure, di ba sinabi ko sa inyo, bawas asin. Kasi maraming asin, nakaka-high blood. Ang dadamihan yung kakainin, potassium rich foods. Kasi potassium and sodium, magkakontra yan eh. Pag marami kang sodium kinain, high blood. Pero pag marami kang potassium rich foods kinain, bababa yung blood pressure mo. At least hindi siya tataas o makakababa. Kasi kontra yan dalawang yan. Pag marami kang potassium, lalabas ang sodium sa katawan. Ano potassium rich foods? Siyempre, saging potassium rich foods. Prutas, gulay, green leafy vegetables, kamatis, lahat yan potassium. Prutas, melon, saging, avocado, orange, lahat yan. Uh, potassium meron din sa tuna, sa isda, sa nuts, seeds, and beans. Ito mga healthy foods, potassium rich. Pero basically, uh, saging, patatas pwede, pero hindi yung hindi french fries. Patatas na mga baked potato o sinasama, sinasama sa mechado o sa ulam, sa nilaga, di ba may patatas. Mas okay yun. Number five, kape. Okay, may issue dito sa kape, ha? Tulad ng asin, ito number five, mga bagong pag-aaral ito, kinakwento ko sa inyo. May taong sensitive sa kape, sa caffeine. May tao, like, uh, uminom lang siya ng two cups ng brewed coffee, ganyan, manginginig na. Ha High blood din na siya, tataas na blood pressure niya. Pero may tao, inom na inom ng kape, ay bali wala. Okay? So, pag uminom ka ng kape, tataas yung blood pressure mo bahagya, pero short term lang dapat. Hindi dapat pang matagalan. Pero yung mga taong sensitive sa caffeine, minsan nakakataas ng blood pressure. Kaya depende sa inyo. di diba? Baka bawasan yung kape o huwag masyadong matapang. Number six, ito talaga, chronic stress ang nakaka blood. Okay? Hindi ko sinabi, konting stress o oh, na-stress ka, may kaaway ka today. Chronic stress, yun talagang ilang buwan na talaga yung problema mo. Ilang buwan na kayo nag-aaway ni Mrs. ni mister. Yan. Ilang buwan ka na talagang hirap na hirap yung bukod sa chronic stress, kasama dito yung kulang sa tulog press stress ka, di, di, ka makatulog eh. So, kailangan mahaba ang tulog at pag may chronic stress, yan talaga nakaka blood. Misa may mga trabaho talaga nakaka blood. Baka lawyer o yung talagang mahihirap na mga jobs, mga negosyante, nalulugi, kulang pa sa tulog. Kasi pag stress ka, bumibilis ang heart rate, sumisikip yung mga blood vessels natin. Okay? So, ano nakakababa ng stress, blood pressure? Uh, mag-open kayo ng YouTube o music. Maghanap kayo ng relaxing music, di ba? Maraming music doon, yung mga piano. May pag-aaral 'yan. Yung mga calming, relaxing music na nakakababa ng blood pressure. Okay? At another tip pang iwas sa chronic stress, baka magalit kayo dito sa tip ko. Ah, uh, bawas trabaho. Okay? Ayun talaga eh. bawas trabaho. Pero siyempre, Bawas trabaho, bawas pera, bawas kita, o, pero naman, mas healthy ka naman. O, so, bahala na kayo mag-balance. Gano'ng karaming trabaho gagawin na kumikita pero hindi naman maha-high blood. Doon lang tayo sa sakto. Number seven out of fourteen, lose weight. Papapaya talaga tayo. Tulad na sinabi ko, pag pumayat kayo ng ten pounds, pag overweight kayo, bababa blood pressure mo ng 5 to 10 points. Ganong karami. Tapos, pag sinabay mo pa yung losing weight sa pag-exercise, mas maganda. Yung mga ugat natin, mas lumuluwag, mas nag expand mas mabilis yung puso mag-pump ng dugo, mas maganda daloy ng dugo. Pagka sa traffic, nawawala. Na gumaganda daloy ng traffic sa katawan. Number eight, ito, sigarilyo. Ay, sigarilyo talaga, stop smoking. Kasi bawat hit-hit mo na sigarilyo, check mo blood pressure mo, tataas talaga. Diba? I mean, kailangan pa ba explain to? Nakakasira ng ugat, uh, ah, cause ng heart attack, ah, heart disease, cancer, tsaka high blood. Kasama to. Kaya nga pa, nagpapacheck kayo ng BP, dapat hindi kayo na nigarilyo, hindi uminom ng kape, kasi pag pumunta kayo sa, mag-abroad kayo, papacheck kayo ng BP, sigarilyo, uh, kape, iwas muna. Kundi, mataas makukuha ng blood pressure. Number nine, ito, bagong pag-aaral. Matatamis na pagkain at mga carbohydrates. Nakaka-high blood na rin daw. Bago to. Diba dati alam natin asin lang masama. Ngayon, pati mga matatamis. Soft drinks, iced tea, sugar beverages, kahit mga fruit juice fruit juice na hindi prutas sa prutas maganda pero yung mga juice lang na matatamis nakita nila na high blood ang kabataan. Yung mga teenagers sila na high blood sa pagkain at pag-inom ng matatamis. Donut uh, lahat ng mga cream, sugar at refined carbohydrates, kanin, uh, white bread. Nakita nila pag white bread parang mas nakakataba. Pero pag wheat bread, a little better. Carbohydrates din. Mas maraming kanin, mas konting ulam, mas nahahigh blood. Kaya pag binawasan mo yung kanin, mas maraming ulam, mas maganda rin daw. Okay? Siguro overweight eh. Siyempre, high sugar, mas tataba ka, tatas ang blood pressure. Number 10. to medyo mahal number 10 eh. Pero ito kasi may pag-aaral talaga. Lahat ng berries, kaya kung meron kayo sa abroad ng berries o sa Pilipinas sa Baguio strawberry strawberry very healthy sa abroad kung mga overseas workers natin makakuha kayo ng blueberry, cranberry, yan talaga yung mga high antioxidant. Sa lahat ng prutas baka sila yung talagang top of the line. Eh. Kasi itong mga berries na to, strawberry and the rest, sobra daming polyphenols, maganda sa puso mababawasan ng stroke, heart attack, diabetes, malaking tulong talaga. Kahit high blood, nababawasan din yung nga uh, high blood dito. Number 11. Ano nakaka-high blood? Mental health natin. Yan, nakaka-high blood. ba? Diba? Anong mental health? Dapat mas nagdarasal, mas nagdi-deep breathing, mas kalmado, mas meditation. Ito, may pag-aaral to ha. May pag-aaral yung deep breathing technique, yung tinuturo ko sa inyo. Hahawakan ng tiyan, lagay yung kamay sa tiyan. Tapos, ah, pag huminga ng malalim, kailangan lumalaki yung tiyan. O, yung malalim, palakihin ng tiyan. Lumalaki ang tiyan, pigil. Hindi dapat lumalaki ang dibdib pag humihinga. Lumalaki ang tiyan. Kasi diaphragmatic breathing yan. More air, tapos ang breathing dapat mabagal na mabagal bilang lima hanggang six seconds. Hinga malalim, mabagal na mabagal. Pigil, mga four seconds. Tapos exhale, mas mabagal pa. Kung kayo mo papagalin ng mga eight seconds. Ganyan. So, mabagal ang hininga. Babagal yung heart rate. Babagal yung, bababa yung blood pressure. Maraming pag-aaral yan. Kaya merong mga ibang mga expert, di ba yung mga... Naga-underwater sila kaya nila pabagalin yung heart rate nila, pababain yung blood pressure nila. Utak lang ang gamit nila. Deep breathing, meditation, bababa yung blood pressure. May mga research yan. Number 12, calcium-rich foods. Okay? Bukod sa potassium-rich foods, yung mga may calcium maganda rin. Kasi may pag-aaral na, hindi pa naman ganun ka-clear to, pero yung mga low calcium, mababa sa calcium, mas na high blood. So, ano mga calcium rich foods? Siyempre, may mga isda na may calcium uh, Low fat milk Yogurt Tokwa Sardinas May mga gulay din Mga green leafy vegetables may calcium ba. Diba? Uh, so, ito mga calcium rich foods Pwede Calcium supplement uh, Pwede naman Okay? Pwede naman Kaya lang yung calcium supplement May pros and cons eh. Siguro, ako, may ako ng calcium supplement, pero hindi everyday. Siguro mga twice a week, three times a week. Kasi may pag aral din, pag supplement na, baka masyadong high dose, baka, baka lang daw may side effects. So, nagiinom ako pa konti-konti lang. Pero sa babae, parang kailangan ng calcium, di ba sa buto? Pag tumatanda, kailangan. Kaya calcium-rich foods, low-fat milk, pwede yan. Or mga yogurt, pwede rin yan. Or tofu. Number 13, bawang. di ba? Diba? O, oh, nalagay ko ba sa huli yung bawang? Bawang, ba? Diba? Uh, pwedeng konting luto ng bawang. Pwede makatulong konti sa blood pressure. Pero konti lang nabababa ng bawang eh. Sa pag-aaral, parang 3 points lang eh. 3 to 4 lang. So, pag blood pressure mo, 160 over 100, bababa ka ng 3. Konti lang. 156. Pero ang pagkaing maraming bawang, okay naman. Konting luto lang uh, para hindi mawala yung benefit. Pero syempre, ingat din sa tiyan. Maraming bawang, masakit sa tiyan. So, bawang, good for cholesterol, good for the blood pressure. Sama ko na rin dito sa number 13, mga fish oil. Fish oil supplement. Pwede kumain na isda. Isda, maganda sa puso. Pero yung mga fish oil supplement, pareho din yun. Okay. Maraming pag-aaralan, omega-3 fatty acids. Maganda sa puso, para regular ang tibok, kasi isda pa rin naman yan. Gusto mo isda mismo, pwede rin. And number 14, ito pinakamaganda, combination ng lahat. Diba? Ito yung pag kinombine mo lahat, pinakamaganda. I-lifestyle change mo na, may exercise ka na. Diba? Bawas ka pa stress, bawas alat ka pa, di ka pa naninigarilyo. Okay pa mental health mo, hindi ka na stress, maganda tulog mo, 'di ba? Timbang mo mababa. Pag kinombine mo, pwede talaga bumaba ang blood pressure. Basically, yung kain more kain talaga sa bahay, eh. less kain sa labas. Kasi pag restaurant food talaga medyo ano talaga. Maalat talaga gawa nila. Super super alat mga noodles, mga iba pa maalat. And sama ko na rin sa number 14, may merong konting pag-aaral ha, uminom ng maraming tubig. 8 to 10 glasses of water. So, sabi mo, doc, anong connection ng tubig sa high blood? Actually, dapat walang koneksyon eh, pero may konting pag-aaral na kayo lumalabas. Pag dehydrated ka, parang mas hirap yung katawan. Pag dehydrated, mas hirap yung puso, mas hirap siyang mag-pump, mas nag heart failure. So, pag kompleto ka sa tubig, mas kalmado din yung puso. Ito may konting pag-aaral. Uh, drink more water, additional to two glasses of water per day, bumababa ang systolic blood pressure. Okay? So, sana po nakatulong to. Pag ginawa nyo na to, pag may maintenance kayo, ginawa nyo to bumaba. Titignan natin, baka mababa nyo konti yung uh, maintenance nyo. Pero kung uh, masyado mataas ang blood pressure, tuloy nyo lang yung maintenance nyo. Wala naman masama. ba? Diba? Kung talagang hindi kayo makaiwas sa pagkain sa labas, hirap magpapayak, nagkakaedad na, pwede na. Pero sa mga nag-uumpisa pa lang, eh, sobra daming Pilipino may high blood. 37%. Ah, mabawasan lang natin konti yan. Libre pa itong mga tips natin. Walang babayaran. Walang gamot na bibilin. Who knows? Makatulong din. Okay, so ako po bilang internist and cardiologist. Pacheck din po kayo sa doktor ninyo. Pag ano sinabi ng doktor ninyong internist or cardiologist, siya pa rin ang ah, masusunod. Ito mga tips ko lang naman ay dagdag tulong para mas hindi mahirapan yung doktor nyo makontrol ang iyong blood pressure. Salamat po. Share po natin sa ating kababayan.